Magandang araw po sa inyo mga kaibigan. Ang inyo pong kasalukuyang natutunghayan sa umagang ito ay ang first station dito sa Kawa-Kawa Hills National Park. Ayan, dito yan sa Albay. At mga kaibigan, ito yung first station ng Stations of the Cross na aakyatin namin dito. Mataas po ito, yung The Last Supper. Yan po. Yan po yung first station. Sige po mga kaibigan, itutur ko po kayo. Magpapatuloy po kami doon. Nandito naman po tayo mga kaibigan sa pangalawang station. Ang The Agony in the Garden of Gethsemane. Yan po mga kaibigan. Yung si Jesus ay nagpe-pray sa Panginoon, nagabayan siya. Ayan po, nandito po yung sila ma'am at sir. Ma'am, kaway-kaway po. Pagod na po. Hindi na po kayo, napakataas po kasi nito. Ako nga po hinihingal. Hindi na po ba kayo tutuloy ma'am, sir? Later. Depende. Sige ho. Sige ho ma'am, mauna na po ako doon. Salamat po. Ayan. Dito pala ang daan sa kabila. Okay po mga kaibigan, tutuloy na po ako doon sa mas mataas pang part. Nandito naman po tayo sa third station. Ang Jesus before the Sanhedrin. Yan na po yung nililitis po siya mga kaibigan. Sa salang hindi niya naman ginawa. Yung mga kaibigan. Okay po. Yan mga kaibigan, nandito naman po tayo sa fourth station. Ang the scourging and crowning with thorns. Nandito naman po tayo sa fifth station, ang Jesus receives the cross. Dito ho sa gawing malapit sa entrance ng Kawa-Kawa Hills National Park, meron po ditong monastery mga kaibigan. Yan. Welcome to Divine Mercy Monastery of the Carmelite Nuns of the Holy Trinity. Yan. Ito po. Ito naman kami mga kaibigan sa station number 6, ang Jesus falls under the weight of the cross. At nandun po yung mga kasamahan ko mga kaibigan na papunta na rin. Guys, kaway-kaway. Hello. Ayan. So sige, patungo na po kami sa next station. Antabay lamang po kayo dyan. May mga makikita pong mga wildlife dito mga kaibigan. Katulad na lang ng mga ibon na yan. Ayan, parang mga agila. Ayan mga kaibigan. Doon po. Mga kaibigan, ito naman po yung 7th station. Simon of Cyrene helps Jesus carry the cross. Sa pagpapatuloy, ito naman po yung 8th station. Jesus meets the pious women of Jerusalem. Naman ho ang station number 9, Jesus is nailed to the cross. Yan mga kaibigan. Nandito naman po tayo mga kaibigan sa station number 10, ang The Repentant Thief. Ayun. Nandito naman po tayo mga kaibigan sa 11th station, ang Mary and John at the foot of the cross. Ayun si Sir, oh. Ayan mga kaibigan. Nandito naman po tayo mga kaibigan sa 12th station, ang Jesus dies on the cross. Yan po mga kaibigan, yung pagpako or crucifixion ng ating Panginoon sa cross. At kasama ko po yung mga ano ko dito, mga kako-teacher ko dito. Hello. Guys, kaway-kaway, hello. Ayun, napaka-overlooking po mga kaibigan, no? Gandang view, oh. Mga palayan, mga syudad. Yung dagat po doon sa di kalayuan ay nakikita. May mga bundok po. Ayan, oh. Napakaganda po. Ito naman mga kaibigan, yung 13th station, ang Jesus is laid in the tomb. Yan, pakita ko po sa inyo.
Yan o, ang ating Panginoong Hesus nung siya ay namatay at inilagak na sa kanyang pahingahan sa kuweba. Ayan o, napakaganda po dito mga kaibigan, overlooking yung Albay Gulf at yung mga cities na nasa baba. Yan, napakaganda po dito, halos nasa tuktok na po kami netong Kawa-Kawa Hill dito sa Ligao City. By the way kaibigan, hindi naman po kami naligaw dito kahit na Ligao City to mga kaibigan. Ayan si kuya. Okay. At nandito po tayo mga kaibigan sa station number 14, Jesus rises from the death. Trivia lamang mga kaibigan, ang distance around pala dito sa Kawa-Kawa ay 836 meters. At by the way, kaya po pala tinawag tong Kawa-Kawa sapagkat ayon sa mga taga rito, ito ay parang may shape na kawali, yung malaking kawali mga kaibigan, o ang tinatawag na kawa. At kanina mga kaibigan, nanggaling nga po pala kami dito sa merong heart shape na marker. Ayan, nandito yung mga kasamaan ko kanina, nagpa-picture kami dito guys. Kaway-kaway, hello sir. Ayan, marami pong mga nagja-jogging dito this early in the morning sapagkat napaka fresh air dito at talaga namang mainam for exercise. O sige, wag lang tatakbo pa downhill, baka mahulog. Yan no, mga ibang turista din no, or mga joggers din no, sa umaga. Ayan. Sir June, Sir Jay, may interview ko lang kayo. Ano masasabi nyo sa mga sandaling ito? Ako, nagre-react po ang muscle ko dahil po ngayon. Yes. Nagre-react siya dahil Kahit sa papaano, bago man tayo mag-swimming dun sa beach, nakapag-exercise man lang kahit papaano. At yan nga pala si Kuya, nagtitinda Okay. Sige po. Alright, sige, bababa na po kami doon. Babalik po kami doon. Yes sir, that's right.